Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Roland. Taong 1970, Binacas, Mindoro. Sa lugar na ng lubang nagkaisip at lumaki si Roland. Bilang taga-isla, bata pa lamang ay nasanay na siya sa buhay dagat. Kagaya ng marami, ang dagat ang pangunahin nilang pinagkukunan ng hanap buhay. Dahil dito, kung kaya't sa musmus na edad niya, ay natuto na siyang mamana, mamalaot at dumiskarte para lamang magkapera. Ayon sa kanya, na sa sobrang hirap nila noon, ni minsan ay hindi niya naranasan ang pakikipaglaro at pagpasok sa paaralan. Palagi siyang kasama ng tatay niya dahil alam niya na mas kailangan nito ang kanyang lakas upang maitaguyod ang kanilang pamilya. Yon ang palaging nasa isip ni Roland, ngunit sa paglaki niya, unti-unting nagbago ang lahat ng ito. Madalas hindi na siya sumasama sa kanyang ama at mas pinipili na lamang niyang manatili sa baryo kasama ng mga kakilala niya. Sa madaling salita, natutunan niyang isantabi ang pangangailangan ng kanyang mga kapatid at magulang kapalit ng bisyo at kasiyahan kasama ng kanyang mga kaibigan. Inakala niya na tama ito, ngunit lingid sa kanyang kaalaman, ito ang magiging sanhi ng habang buhay niyang pagsisisi. Ilang buwan ang lumipas pagpasok ng taong ito, may trahedyang nangyari. Habang namamalaot ng mag-isa ang tatay niya, biglang nagkaroon ng subasko. Para sa mga hindi nakakalam, ang subasko ay ang biglaang pagsama ng panahon sa dagat. Hindi ito basta-bastang natutunugan, kaya isa yon sa mga peligrosong panahon para sa mga katulad nilang mangingisda. Matapos ang pangyayaring yon, isang buong araw nilang hinintay ang kanilang padre de pamilya, ngunit kahit bangka nito ay hindi na nakabalik pa. Nagdulot ito ng alarma sa kanilang lugar, hanggang sa pagmula na ito ng mga kuro-kuro at mga kakaibang istorya. May mga paniniwalang isang ordinaryong pangyayari lang ang nangyari sa kanyang ama. Pero yung mga matatandang manggagamot at albularyo sa kanilang baryo, tila ba pinagdududahan ito. Ayon sa kanila, hindi nakamamatay ang subasko kung ang pag-uusapan ay isang veteranong mangingisda, maliban na lang kung may ibang puwersa pang nakialam. At ang pinagdududahan ng mga ito ay ang mga nilalang na tinatawag nilang baguumo. Isa itong uri ng nilalang na nakatira sa ilalim ng dagat na kumakain ng karne ng tao. Para itong isang uri ng aswang. Ang kaso lang, hindi sila sa lupa nakatira. Malayo rin sila sa mga magindara, gawa ng ang kanilang anyo ay nalalapit sa pisikal na wangis ng isang tao. Ang pinagkaiba lang, itim ang kanilang mga balat, may hiwa ang kanilang mga talampakan, at tuwing sumisinag ang kabilugan ng buwan, bumubuka ang kanilang mga muka na abot hanggang sa dibdib. Ito ang nagsisilbi nilang bunganga, kung saan kapag nakabuka ito, kaya nilang kumain ng isang buong tao nang hindi man lang ninunguya. Dagdag pa ng albularyong nakausap ng nanay niya na madalas sa mga biktima ng baguumo ay hindi na nakikita pa. Nang marinig ito ng kanyang ina, wala na itong nagawa kundi ang humagulgol sa pag-iyak. Hindi na rin ito sumagot pa, pero sa parte ni Roland, may mga katanungan siyang nais ipagtapat sa manggagamot. Ilang minuto rin siya noong nag-ipon ng lakas ng loob hanggang sa magkaroon na siya ng pagkakataon na makapagtanong. Pagtahimik ng albularyo, walang pagdadalawang isip siyang nagwika rito ng, bakit naman ho yung mga kasabayan ni tatay? Hindi naman nabibiktima. Bakit ho sa ama pa namin to nangyari? Kung tutuusin, napakarami hong mangingisda dito sa ating lugar. Pagkasambit niya ng mga katagang yon,
Kaagad na napatingin sa kanya ang manggagamot. Hindi ito kaagad nakasagot, na para bang pinag-aaralan nito ang mga emosyon na dumadaloy sa kanyang katawan. Maya-maya pa, marahan itong huminga ng malalim bago ito tuluyang sumagot. Hindi kumakain ng mga ordinaryong tao ang mga baguumo. Isinusuka nila ang ating mga karne, ngunit sa harap ng mga espesyal na tao, nababagong lahat ng iyon. Sa mundong ito, hindi tayo ipinanganak ng pantay-pantay. May ordinaryo, may espesyal, at may kinalugdan ng karunungan. Kapag sinabing espesyal, sila ang tipo ng mga taong may kakaibang enerhiyang bumabalot sa kanilang mga espiritu. Sa pamamagitan ng enerhiyang yon, nagkakaroon sila ng abilidad na makakita ng mga nilalang na nagmula sa ikatlong mundo, magtangan ng mga mutya at biyaya ng kalikasan, at magtaglay ng kakaibang aura. Ganyan na ganyan ang napansin ko sa tatay mo noong nabubuhay pa siya. Kaya hindi na ako nagtaka na dumating ang araw na pinagkainteresan siya ng mga nilalang na yon. Roland, ilang beses ko nang binalaan patungkol dito ang iyong ama, pero hindi siya nakinig. Nakakalungkot lang na nangyari ito sa kanya na hindi pa kayo handa. Kaya pasensya ka na. Nang marinig niya ang sinabi nito, halos hindi siya nakapagsalita. At sa pagpapatuloy ng pag-uusap ng albularyo at ng kanyang ina, dito niya nalaman na hindi lang pala ang kanyang ama ang espesyal sa kanilang pamilya. Meron pang isa, at yun ay walang iba, kundi ang panganay nilang kapatid. Babae ang kanilang panganay, halos 5 taon ang agwat nila sa edad. Sa mga panahong ito, may sarili na rin yung pamilya, kaya nakabukod na ito sa bahay nila. Kaya naman nang malaman ni Roland ang tungkol dito, hindi siya nagdalawang isip na bumisita sa bahay nito. Ngunit pagdating niya roon, bumungad sa kanya ang kanyang kapatid na abala sa pag-aalaga ng kanyang mga anak. Nagkausap silang dalawa ng masinsinan, ngunit hindi yun sapat para paniwalaan nito ang lahat ng lumalabas sa kanyang bibig. Kalaunan, wala na siyang nagawa kundi ang umuwi ng bigo. Sinabi ng kanyang kapatid na malabong maniwala siya roon at matakot. Hindi siya nasindak sa kanyang mga nalaman dahil alam niya sa kanyang sarili na walang kakayahan ng mga baguumo na umalis ng dagat. Ngunit ang paniniwalang yon ay isang malaking pagkakamali. Matapos ang 40 araw matapos mamaalam ang kanilang ama, dito na nagsimula ang mga kakaibang pangyayari sa baryo nila. Bilang si Roland ang pumalit sa trabaho ng tatay niya, siya ang unang nakasaksi ng mga pangyayaring maging siya mismo ay hindi makapagbigay ng paliwanag. Nagsimula ito sa buwan ng Marso, Huwebes ng hapon noon, at nataong malamlamang kalangitan dulot ng sama ng panahon. Habang kumukuha siya ng huling isda sa kanyang bangka, may nakita siyang mga ulo na tila nakalutang sa parte ng dagat kung saan lagpas na sa kanyang pinagsisiran. Marami ang mga ulong yon na sa kanyang tansya, posibleng umabot na ng 50. Ang hindi niya lang maunawaan, bakit may mga tao sa lugar na yon? Kung iisipin, hindi na roon ligtas maligo. Sinubukan niyang tawagin ng mga ito habang kinakawayan, ngunit makalipas lang ang ilang minuto, isa-isa itong lumubog hanggang sa wala na siyang makita kahit isa. Maya-maya pa, nang hindi na lumutang ang mga ulo, kinabahan siya. Dali-dali siyang bumalik sa kanyang bangka para puntahan ng mga ito, pero pagdating niya roon, wala na siyang nakita. At ang tanging bumungad sa kanya ay ang mga patay na halamang dagat na nagkalat sa paligid. Nung masipat niya ito, kagad siyang bumalik. Habang tinatahak niya ang tubig pabalik ng pangpang, katakot-takot na kaba ang kanyang naramdaman. Yun bang parang may kung anong sumusunod sa kanya na hindi niya maunawaan?
Panay na rin ang ginagawa niyang paglingon, subalit wala siyang nakikitang kahit na ano. Maya-maya pa, paglapat ng kanyang bangka sa dalampasigan, halos hindi na siya magkandaugaga sa paghila nito paahon. Rinig na rinig niya ang sariling paghingal, kasabay ng malalakas na hampas ng alon na tila may nais itong iparating sa kanya. Nang maiangat na niya ang bangka, tsaka pa lamang siya napaluhod sa buhanginan. Doon, pilit niyang pinapakalma ang kanyang sarili, ngunit ang gumagapang nakaba sa kanyang dibdib ay hindi maapula. Sa pag-aakalang ligtas na siya dahil nakaapak na siya sa lupa, isang nakakagimbal na katotohanan ang kanyang natuklasan na siyang tuluyang nagpabagsak sa kanyang pag-asa. Habang pinupunasan niya kasi ang malamig na pawis sa kanyang noo, nahagip ng kanyang paningin ang mga bakas ng paa sa punong buhangin. Hindi kalayuan sa kanyang kinauupuan, may mga bakas ng paa na tila kakatapos pa lamang umahon mula sa tubig. Kakaiba ang mga hugis nito, ngunit ang nakapagtataka, kahawig ito ng sa tao. Ang pinagkaiba lang, parang may malalim at mahabang hiwa ito sa mismong gitna ng talampakan. Matapos niya yung masilayan, agad na pumasok sa isipan niya ang mga binitawang salita ng matandang albularyo na minsan nilang nakausap. Habang pinag-iisipan niya ang lahat ng iyon, tsaka pa lamang niya napagtanto na ang paniniwala ng kanyang kapatid tungkol sa mga baguumo ay isang malaking pagkakamali. Matapos niya yung maunawaan, dali-dali siyang tumakbo pabalik sa kanilang bahay. At nang makarating na siya, naabutan niya ang kanyang ina na naghahanda ng hapunan. Pagsilay niya rito, di na siya nagpaligoy-ligoy pa. Kagad niyang inilarawan ang kanyang mga nakita at ang mga bakas sa buhanginan na nagdulot ng matinding pangamba sa parte niya. Nay, posible ho bang nakakapaglakad sa lupa ang mga baguumo? Ano ho ang sabi ng albularyo sa inyo tungkol sa kanila? Nay! Nay! Magsalita naman kayo! Ngunit sa halip na sumagot, nanginig lang ang buo nitong katawan. Dahan-dahang namutla ang mukha nito habang tulala itong nakatitig sa kawalan. Sa pagkakataong iyon, iisang tao na lamang ang pumapasok sa kanilang isipan. At yon ay ang kanyang kapatid. Aminado si Roland na dahil wala na ang kanilang ama, ang tanging nagtataglay na lamang ng espesyal na enerhiya ay ang kanyang kapatid. At kung totoo ngang nakaapak na sa lupa ang mga baguumo, hindi malabong hanapin nila ito para paslangin upang makuha ang kanilang hinahangad. Makalipas pa ang ilang minuto, kaagad siyang tumungo sa bahay ng kapatid niya. Pagod na pagod man dahil sa ilang oras na paninisid, hindi niya ito ininda. Magbabandang 8:00 na ng gabi nang marating niya ang pamamahay ng mga ito. Nadatnan niyang naghahanda ng magpahinga ang pamilya, indikasyon na wala nga yung ideya sa mga nangyayari. Nahihiyamang mang-istorbo sa mga ito. Di siya nagdalawang isip na katuki ng pinto hanggang sa tuluyan na siya nitong pagbuksan. Pagbungad sa kanya ng asawa ng kapatid niya, nakita niya ito na parang iritable. Ngunit sa kabila ng nakakunot nitong muka, hindi niya yun pinagtuunan ng atensyon. Dulin, si ate nasaan? Bungad na tanong niya. Nandyan sa loob, Roland. Papatulog na. Ano ba ang kailangan mo't pumunta ka ng ganitong oras? Sana kung may sadya ka, ipinagpabukas mo na lang. Hindi mo ba napansin kung anong oras na ngayon? Ngunit pagsalita nito, dali-dali niya itong tinulak papaloob sabay sarado ng pinto. Matapos nun, muli niya itong tiningnan ng mata sa mata habang sumasagot dito ng, "Wala na akong oras para magpaliwanag. Nasa peligro ang buhay nating lahat ngayon dito. Kaya kung ako sa'yo, sundin mo na lang ang mga sasabihin ko."
Nang marinig ito ng kinakasama ng kanyang kapatid, hindi maipagkakaila na tuluyan na itong nagalit sa kanya. Subalit, bago siya nito tuluyang sapakin, isang nakakabinging huni ang kanilang narinig mula sa labas. Nakalanghap na rin sila ng kakaibang amoy na parang galing sa libu-libong nabubulok na isda. Hindi nagtagal, sinabayan ito ng mga yabag hanggang sa may mga narinig na silang parang nag-uusap sa labas ng bahay. At habang tumatagal ang mga kaganapang yon, unti-unting napapalitan ng takot ang galit sa mukha ni Duling. Maya-maya pa, ang mga nakayukom nitong kamao ay dahan-dahan ang lumuwag kasabay ng panginginig ng kanyang mga tuhod. Sa puntong yon, hindi na nito kayang magtanong pa sa kanya dahil ang mismong paligid na nila ang tila nagbibigay ng sagot sa mga katanungang sumasalansang sa kanyang isipan. Dahil dito, imbis na makipagtalo, pinili nilang magmasid sa mga siwang at makiramdam. Wala silang ideya sa mga nangyayari, ngunit alam nila na may paparating na hindi mga pangkaraniwang nilalang. Ang kaso, sa loob ng ilang minutong pagdungaw nila sa labas, wala silang nakita. Nanatiling tahimik ang paligid sa kabila ng hindi kaaya-ayang amoy at hindi pangkaraniwang huni. Akala nila dito na lamang magtatapos ang mga pangyayari, ngunit ilang segundo lang ang dumaan, katakot-takot na bagay ang kanilang nasilayan. Mula sa labas ng bakuran, sa parte kung saan may matataas na talahib at mamasamasang lupa dahil sa ulan, nakita nila ang tatlong nilalang na gumagapang. Nakabuka ang mga mukha nito na kung saan sa pinakagitna nitong bahagi, naroon ang napakaraming pangil na may hahalin tulad sa mga pako. Makikintab din ang mga balat nito at may mahaba yung mga braso at binti. Sa bawat pag-usad ng nilalang, wala itong ginagawang kahit na anong tunog. At yung huni na kanilang naririnig kani-kanina pa, unti-unting lumalayo na para bang isa yung mga pandaraya ng mga nilalang na papalapit sa kanila. Nang mapagtanto nila na ang ingay ay isa lamang uri ng pandaraya, mas lalong bumilis ang tibok ng kanilang puso. Dito, naunawaan nila na ang mga baguumo ay hindi lamang isang pangkaraniwang nilalang, kundi sila'y mga nilalang ng dagat na matatalino pagdating sa pangangaso. Habang nakadungaw sa siwang, pakiramdam ni Roland ay tila tumigil ang pag-ikot ng mundo. Wala silang magawa kundi panoorin ang dahan-dahang paggapang ng tatlo papalapit sa kanilang kinaroroonan. Hindi naglaon nang maglaho na yon sa kanilang paningin dahil napakalapit na nito sa dingding. Tsaka na sila nakarinig ng mga banayad na pagkalmot at mahinang paglalakad paikot. Nagtagal ito ng ilang minuto bago nagsimula ang unang pagsuwag ng mga ito. At nang makarinig sila ng malakas na kalabog, tsaka na nagwala ang mga nilalang na parabang gustong-gusto na nitong pumasok. Sa puntong yon, nagkagulo na ang lahat sa loob. Yung mga anak ng kapatid niya ay gusto nang tumakbo papalabas, ngunit pilit itong pinipigilan ng mga mesang ginawa nilang trangkas sa mga pinto at bintana. Nagtagal ng ilang minuto ang ganoong pagpaparamdam, hanggang sa narinig na nila ang pagkawasak ng kahoy sa dingding sa ilalim ng kusina. Sa lugar kasi na yon, pinakamahina ang kahoy ng bahay dahil sa palagi itong nababasa. Nang marinig ito ng asawa ng kanyang kapatid, kaagad nitong hinugot ang hawak nitong talibong, sabay lakad patungo sa lugar na yon. Bagaman gusto itong samahan ni Roland, pinili niyang magpaiwan dahil sa paulit-ulit na kalampag sa entradang pinto ng bahay. Kailangan niya itong bantayan dahil kung hahayaan niya ito, paniguradong mamamatay silang lahat. Akala niya ayos lang ang lagay ng asawa ng kapatid niya, pero maya-maya pa, laking gulat na lamang niya nang sumigaw ito. Dala ng pangamba,
Di na siya nagdalawang isip na tumungo sa kusina kung saan ito pumunta. At pagdating niya sa lugar na yon, nakita niya itong nakatayo. Habang walang habas na pinagtatataga ang nilalang na pilit nagsusumiksik sa butas ng dingding. Paglapit niya sa kinaroroonan nito, mas lalo pang nanlaki ang kanyang mga mata nang makita niya ang umusling buto sa palad ng nilalang na kasalukuyan ng nakabaon sa laman ng asawa ng kapatid niya. Dulin, hindi ba't sinabi ko sa iyo wag na wag mo hayaang masugatan ka ng mga yan? Hindi natin alam kung anong epekto niyan sa katawan mo. Ngunit imbis na mag-alala, inabisuhan na lamang siya nito na tumulong. Ayon kay Dulin, hindi na yon mahalaga sa mga sandaling yon. Kailangan nilang kumilos ng buong tapang at lakas para lamang maprotektahan ang lahat ng mga mahal nila sa buhay. Kaya naman nang marinig niya ang sinabi nito, di na siya nagdalawang isip pa na tumulong sa pagtaga sa nilalang. Maya-maya pa, nang makita nila ang malaking hiwa sa ulo nito, inakala nilang yon ay patay na. Pero ang hindi nila alam, hindi madaling paslangin ng mga baguumo dahil sa malakalabaw nitong balat. Hindi rin nila napuruhan ang pinakakahinaan nito, kaya nang tantanan nila ang nilalang na yon, mabilis itong nakabalik sa butas kung saan ito sumuot. Nang tuluyan na itong makatakas, doon pa lamang nila narinig ang alulong ng mga ito habang mabilis na tumatakbo papalayo. Sa isang iglap, bumalik ang katahimikan sa paligid. Dahil dito, kagad nilang nilagyan ng pananggalang ang butas na nilusutan ng nilalang bago nila tuluyang pagtuunan ng pansin ang sugat ni Dulin. Kinabukasan ng araw na yan, bumisita sila sa bahay ng manggagamot. Si Roland kasi noon, literal na hindi na mapakali. Gawa ng malakas ang kanyang kutob na hindi lang basta sugat ang iniwan ng mga sumalakay sa kanila noong nagdaang gabi. At hindi nga siya nagkamali dahil pagdating nila sa bahay ng manggagamot, napag-alaman nila na punong-puno na pala ng lason ang buong katawan nito. Hindi yon isang tipikal na lason na nakamamatay, kundi isa yung lason na kung saan mahihahalin tulad sa isang yanggaw. Ayon sa manggagamot, "Nako, delikado ang kalagayan mo. Wala akong alam sa ganitong uri ng lason. At wala rin akong ideya kung anong mangyayari sa iyo kapag tuluyan na itong kumalat sa iyong katawan. Sa ngayon, ang pinakamaganda nating gawin ay maghintay habang pinag-aaralan ko ito. Umuwi na muna kayo. Mamayang hapon ako na mismong personal na bibisita sa inyo. Manalig ka, Dulin. Tatagan mo ang loob mo para sa pamilya mo." Nang marinig ni Roland ang sinabi ng manggagamot, para bang naging kakaiba ito sa pandinig niya. Merong kaba at pagdududa na unti-unting namumuo sa kanyang isipan sa mga sandaling yon. Hindi pamilyar ang albularyo sa lason, ngunit nabanggit nito ang salitang yanggaw. Ibig sabihin, posibleng maging katulad ng mga nilalang ang asawa ng kanyang kapatid. At kapag yon ay nagkaganon, naniniwala siya na hindi ito makakabuti para sa kanilang lahat. Pag-uwi nila sa kanilang tahanan, mas lalong naging kapansin-pansin ang nakakabahalang pagbabago ng kulay ng balat ni Dulin. Mabilis din yung nanghina hanggang sa maparatay na ito sa lumang kawayang papag ng bahay. At ang mas ikinagulat niya, sa kabila ng gamot na ibinigay ng matanda, para bang hindi man lang naghilom o natuyo ang hiwa na ginawa ng baguumo. Sa halip nagsimula itong mangitim, at ang pangingitim na yon ay tila mga ugat ng patay na kahoy na dahan-dahang gumagapang patungo sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan. Habang lumilipas ang oras, napansin ni Roland na ang pawis na lumalabas sa katawan ni Dulin ay tila malagkit na at umaalingasaw. Yun bang parang pawis ng lalaki na buong maghapong nagtrabaho sa initan? Basta, napakabaho nun. Parang pinaghalong bulok na isda at ang hit mula sa taong 1 taon nang hindi naligo.
Dahil sa pangyayari, nagsimula ng umiyak ang kapatid niya. Yung mga anak nito, nakaupo na rin sa tabi ng kanilang ama habang pinupunasan ng maligamgam na tubig ang buo nitong katawan. Ang problema lang, tuwing idinidikit nila ang basang-basahan sa balat, dumadaing ito ng malakas na tila ba pinapaso ng apoy. Pagkatapos, tsaka nila mapapansin ang mabilis na panlalamig ng katawan nito na para bang sinasanay na ang sariling laman sa nagyeyelong temperatura ng kailaliman ng dagat. Ang lahat ng senyales na ito ay lalong nagpatibay sa kutob niya patungkol sa masamang mangyayari pagsapit ng dilim. Ilang oras pa ang lumipas. Pagtungtong ng 3:00 ng hapon, dumating ang matandang manggagamot. May dala itong mga sangkap, kagaya ng balat ng kahoy, mga pinatuyong dahon ng halamang gamot, at isang bote ng langis na punong-puno ng mga ugat. Noong una medyo kalmado pa itong nakikipag-usap sa kanya. Pero pagsilay nito sa kalagayan ni Dulin, kaagad na nagbago ang timpla ng mukha nito. Wala nang kalmadong boses na narinig nila kanina, bagkus ay napalitan na ito ng tinig na puno ng takot at pangamba. Walang sabi-sabi, kaagad nitong binitawan ang mga dala nitong gamot at dali-daling isinara ang mga bintana at pinto ng bahay. Mas mabilis ang pagkalat kesa sa inaasahan ko. Wika ng albularyo, bakas sa mukha ang matinding pag-aalala. Sa pagkakataong yan, tuluyan ang ipinaliwanag ng matanda ang malagim na katotohanan na pilit nitong itinatago kanina. Ayon sa kanya, ang laso ng baguumo ay hindi ginawa para pumatay ng tao. Ginawa ito para magsilbing palatandaan at gabay. Sa tuwing nakakahanap ang mga nilalang na ito ng isang espesyal na tao at nahihirapan silang makuha ito dahil sa mga harang at panlaban, nanunugat sila ng isa sa mga kasamahan nito sa loob ng bahay. Ang taong nasugatan ay unti-unting magiging kawangis nila at ang amoy ng nagbabagong dugo nito ang magsisilbing parola na tatawag sa buong kawan pabalik sa kanila. Sa madaling sabi, si Dulin ay naging isang buhay na pain at gabay ng mga nilalang. Dagdag pa ng manggagamot, sa pagsapit ng takip silim, tiyak na mas maraming baguumo ang aahon mula sa karagatan. At sa sandali na makapasok ang mga ito, hindi na lang ang kanyang kapatid ang kukunin ng mga ito. Gawa ng pati si Dulin, kasama na rin. Nang malaman ito ng buong pamilya, tila gumuho ang kanilang mundo. Sa mga sandaling yan, hindi na naiwasang mapahagulgol ng kapatid niya habang nakayakap sa kanyang 2 anak. Dahil din sa pangyayaring yan, dito na siya naglakas loob na magtanong sa manggagamot kung maaari pa ba silang lumikas patungo sa kabilang baryo. Hindi nyo nakakayanin. Sa kalagayan ngayon ni Dulin, anumang matinding galaw ay magpapabilis sa pagkalat ng lason sa puso nito. Bukod pa roon, kapag naamoy ng mga baguumo na gumagalaw ang mga kasamahan ng kanilang pain, mas bibilisan pa nila ang pag-ahon. Sa mga sandaling ito, wala na tayong ibang pagpipilian kundi ang manatili at lumaban hanggang kamatayan. Huwag kang mag-alala, Roland. Humingi na ako ng tulong sa mga kasama ko. Bago sumapit ang dapit hapon, nakasisiguro ako na ang 4 kong kaibigan ay nandito na. Nang marinig niya ito, tila bang naging panatag ang loob niya. Ang kaninang takot sa kanyang dibdib ay bahagyang napawi at napalitan ng isang munting pag-asa na baka nga sa gabing yan ay may laban sila. Hindi naglaon. Habang unti-unting kumukulimlim ang kalangitan, nakarinig sila ng mga mabibigat na yabag mula sa labas ng bakuran. Noong una, inakala ni Roland na ang mga nilalang na ng dagat ang dumating.
Subalit nang sumilip siya sa siwang ng bintana, nakita niya ang 4 na matatandang lalaki na naglalakad patungo sa kanilang pintuan. Ang mga dumating ay ang 4 na antingero na tinukoy ng manggagamot. Pagpasok ng mga ito sa loob ng bahay, kagad na napansin niya ang kanilang mga kakaibang kasuotan at bitbit na sandata. Bawat isa sa kanila ay may mga suot na kalmin at kwintas na yari sa mga bungo ng maliliit na hayop at mga bagay na hindi niya matukoy kung ano. Ayon pa sa kanya na, ang isa sa mga ito ay may bitbit na mahabang buntot pagi. Ang ikalawa ay may hawak na itak na puno ng mga nakaukit na orasyon sa talim. Ang pangatlo ay may dalang sibat na ang dulo ay gawa sa itim na kahoy. At ang pang-4 naman ay may sukbit na malaking supot na yari sa sako. Pagpasok ng mga ito, wala na silang sinayang panaoras na pag-uusap. Kagad nilang nilapitan si Dulin. Pagkatapos mabilis silang kumilos para sana subukan itong tulungan. Ngunit kagaya ng manggagamot na unang tumulong sa kanila, wala rin itong nakitang malinaw na kasagutan sa iniinda nitong karamdaman. Batid ng 4, na yun din ang unang pagkakataon na makakita sila ng ganoong uri ng kaso. Ayon sa pinakamatanda sa 4 na antingero, wala na silang sapat na oras para magtago pa. Ang amoy ni Dulin ay tuluyan ng kumalat sa hangin at paniguradong nararamdaman na ito ng lahat ng baguumo sa kailaliman ng karagatan. Dahil dito, inutusan nila si Rola na ilabas ang lahat ng natitirang gaas at posporo. Samantala, habang abala sila sa paghahanda, ang isa sa mga antingero ay binuksan ng dalang sako at inilabas ang napakaraming magagaspang na asin na hinaluan ng abo. Inikot nito ang buong loob ng bahay. Ibinudbud ang pinaghalong asin at abo sa bawat bintana, pinto, at kahit sa mga siwang ng kawayang sahig kung saan posibleng sumuot ang mga nilalang. Habang nangyayari ang lahat ng iyon, hindi na napigilan ng kanyang kapatid na mapahagulgol nang utusan sila ng mga antingero na itali si Dulin. Bagaman masakit sa kalooban, napilitan silang igapos ang mga kamay at paa nito sa mga haligi ng papag gamit ang makakapal na lubid na ginagamit sa pagdaong ng bangka. Kailangan nila itong gawin dahil napansin ng mga manggagamot na ang dibdib ni Dulin ay nagsisimula ng magkaroon ng malalalim na uka sa gitna. Ang ukang yon ay unti-unting pumapakat, tila isang sugat na nagbabadya ng pagbuka ng kanyang laman upang bumuo ng bunganga na kagaya ng sa mga baguumo. Ang balat din nito ay tuluyan ng nangitim at naglangis, at ang mga mata nito ay nanlilisik sa purong itim na walang kahit anong emosyon habang nakatitig sa kanila. Ayon sa kanya, isa yun sa pinaka nakakatakot na mga mata na kanyang nakita sa buong buhay niya. Nang sumapit ang gabi ng takip silim, isang nakakabinging katahimikan ang bumalot sa buong baryo. Wala ka nang maririnig na huni ng kuliglig o kahul ng aso, at kahit ang ihip ng hangin ay tila tumigil na sa paligid. Ang tanging naririnig na lamang nila noong mga sandaling yon ay ang malakas at sunod-sunod na paghampas ng alon sa dalampasigan na parabang nagagalit ang dagat. Makalipas ang ilang minuto, nagsimula na ang kanilang pinakakinatatakutan. Sa isang iglap kasi, nagsimula na naman silang makarinig ng mga alulong na sinundan ng mga yabag. Bibilang lang ang mga ito, ngunit batid nila na hindi ito madaling paslangin. Kasabay ng mga yabag na yon ay ang unti-unting pagpaibabaw ng nakakasulasok na amoy ng nabubulok na mga isda. Dala ng kuryosidad at pagkabahala, isa-isa silang pumwesto sa parte ng mga dingding kung saan may maliliit na butas. Doon tahimik silang tumungaw, maiging pinagmamasdan ng lokasyon ng mga nilalang.
Noong una, wala pa silang nakikita. Ngunit maya-maya lang, tumambad sa kanila ang 5 baguumo, kasama ang isang ahas na kasing laki ng binti ng tao. Makikintab na itim ang mga kaliskis nito at meron itong berdeng mga mata. Kapansin-pansin din ang marami nitong pangil sa bunganga at ang haba nitong halos ilang metro. Matapos nilang masilayan ang nilalang na yon, nakita nila itong mabilis na gumapang papalapit. Kagad itong nagpaikot-ikot sa kanilang bahay hanggang sa marinig nila yung naghahanap na ng butas na maaari nitong pasukan. Hindi alintana ng ahas ang mga pangontra na nakapalibot sa bahay na para bang hindi siya nito naaapektuhan. Maya-maya lang, dito na nakita nila Roland ang pag-usli ng ulo nito sa papag. Kasabay ng pag-usli ng nilalang na yon ay ang paglabas ng mahaba nitong dila na dali-daling tumungo sa kinaroroonan ng asawa ng kapatid niya. Bumaon ito sa gitna ng dibdib at sa isang kisap mata, bigla na lamang nag-iba ang anyo ni Dulin. Nagsimula na rin itong magwala hanggang sa naputol na nito ang mga lubid na gumagapos sa kanya. Pagtayo ng nilalang na yon, walang pagdadalawang isip itong sumugod sa kanila. Nang masipat naman yon ng isa sa mga antingero, partikularang matandang may dalang buntot pagi, mabilis nitong iwinasiwas ang kanyang sandata hanggang sa tumama na yon sa gilid ng leeg ni Dulin. Dinig na dinig sa paligid ang tunog ng pagkahiwa ng balat, ngunit sa halip na dumaing, tila bang mas lalo lang itong nagalit. Hindi naglaon nang makalapit na ito sa antingero. Dito nila nasaksihan ng lakas nito na hindi na may hahalin tulad sa isang pangkaraniwang tao. Maya-maya pa, nang tuluyan na nitong mahawakan ang antingero, kagad nitong hinablot ang hawak nitong buntot pagi tsaka isinaksak sa bewang nito bago yung tuluyang ibalibag patungo sa dingding ng bahay. Matapos nun, dito na rin nagsimulang gumapang ng mabilis ang higanting ahas habang ginagamit na panangga ang nangyayaring kaguluhan. Kagad nitong pinuntahan ang kanyang kapatid, pero nang akmang tutuklaw na ito, buong lakas niya itong binato ng gasera hanggang sa lumiyab ang ulo nito. Dahil sa pangyayaring yon, nagwala ang nilalang hanggang sa pagtulungan na ito ng mga antingerong naghahanap lang ng tiyempo. Ayon sa kanya, inabot ng ilang minuto ang ginawang pagtaga doon ng mga antingero bago nila ito tuluyang napabagsak. Nang maputol na nila ang ulo nito, tsaka nila ito ibinalik sa lugar kung saan yun sumuot. Hindi nila pinili na hayaan na lamang ito sa sala dahil aminado sila na wala pa silang kaalaman pagdating sa abilidad ng nilalang na kanilang napaslang. Isa rin sa kanilang ikinakatakot noon ay ang posibleng humilom ang sugat nito at manumbalik ang nawala nitong lakas. Magiging mapanganib ito para sa kanila. Dahil sa mga sandaling mangyari yon, posibleng hindi nila ito bigyan ng atensyon. Nang magawa na nila ito, tsaka naman nila pinagtulungan si Dulin. Subalit, sadyang naging mabilis ang pagpapalit ng anyo ni Dulin. Habang nakatutok ang atensyon nila kani-kanina sa dambuhalang ahas, hindi nila namalaya na ang uka sa dibdib ng kanyang bayaw ay tuluyan ng bumuka. Mula roon, tumambad sa kanila ang napakaraming matutulis na pangil na tila mga pako. Ayon kay Roland, nung masipat niya yon, para itong isang masamang bangungot sa kanyang katakatakot na panaginip. Gusto niyang maniwala na totoo ito, pero masyado itong imposible kahit nakikita na ito mismo ng kanyang 2 mata. Dagdag pa niya na, matapos niya itong makita, napansin din niya na ang mga mata nito ay parang binalot na ng itim na tinta, katulad ng sa mga baguumo. Nang masilayan ito ng kanyang kapatid, halos mawalan ito ng malay sa labis na pighati. Pilit nitong isinisigaw ang pangalan ng asawa niya, umaasang may natitira pang katinuan dito
at makikilala pa sila. Ngunit ayon kay Roland, wala na ang dating Dulin. Ang nasa harapan nila ay isang ganap na baguumo na uhaw sa kanilang dugo at laman. Ngunit sa kabila ng kanyang mga paliwanag, pilit pa rin itong sinusubukang pakiusapan ng kanyang kapatid hanggang sa muli na naman itong nagtangka na sumugod. Pagluntag nito sa sahig, mabilis naman yung sinalag ng isa sa mga antingero. Bit-bit ang itak na may orasyon. Buong lakas niya yung tinaga sa mismong balikat ni Dulin. At sa paglapat ng talim, kaagad na umusok ang laman nito na parabang idinikit sa nagbabagang apoy. Sinundan din niyo ng nakakabinging sigaw bago ito tuluyang nanghina at mapaatras. Subalit pagkatapos ng lahat ng yon, hindi ito naging sapat upang ito ay patumpahin. Nang hihina man, pilit na ginamit ng nilalang ang mahaba nitong kuko upang kalmutin sa dibdibang matanda na naging sanhi ng pagtalsik nito sa sahig. Dahil sa pangyayari, kaagad na sumaklolo ang antingerong may hawak ng sibat na gawa sa itim na kahoy. Walang pag-atubili nitong itinusok ang sibat sa mismong tagiliran ng nilalang. Kasabay nito ay ang pag-atake ni Roland gamit ang kanyang talibong. Kahit na nadudurog ang kanyang puso dahil alam niyang ama ng kanyang mga pamangkin ang kanyang sinasaktan, batid niya na kapag nagpalin lang siya, buhay nilang lahat ang magiging kapalit. Sa puntong yon, dito na nagtulong-tulong ang mga natitirang antingero. Matapos ang ilang minutong madugong pagbuno, nakahanap ng tiyempo ang pinakamatandang antingero. Pagsilay nitong nanghihina na ang kalaban nila, kagad itong kumuha ng isang dakot ng asin at abo mula sa kanyang sako at sabay usal ng isang malakas na orasyon sa wikang Latin. At nang maisakatuparan niya yon, kagad niyang tinapon ang mga hawak niyang sangkap hanggang sa pumasok ito sa bunganga nito. Ilang segundo lang ang lumipas, nagwala ang nilalang na parang kinukumpulsyon. Habang nangingisay yun sa sahig, dito na nagdesisyon ng grupo na patayin ito. Isang malakas at mabilis na taga sa leeg ang pinakawala ng matandang may itak na siyang tuluyang tumapos sa buhay ni Dulin. Pagbagsak ng katawan nito, hindi na nila hinayaan pang magtagal yun sa loob ng bahay. Kagaya ng ginawa nila sa dambuhalang ahas, kaagad inutusan ng matanda na ihulog ang bangkay sa malaking butas sa sahig kung saan dumaan ang ahas. Ayon sa kanila, ang dugo at amoy ng isang patay na baguumo ay mas lalong nakakaakit sa mga kauri nito. Kung mananatili yon sa loob ng bahay, mas magiging marahas ang mga nasa labas. Kaya naman kahit na mabigat, pinagtulungan nila Roland at ng mga antingero na buhatin ang katawan at ihulog sa madilim na silong ng bahay. Ngunit lingid sa kanilang kaalaman, ang hakbang na yon ay tila naging mitya ng mas matinding panganib. Paghulog nila sa bangkay ni Dulin, dinig na dinig nila ang sabay-sabay na pag-ungol ng 5 baguumo mula sa labas. Tila ba naaamoy ng mga ito ang patay na laman ng kanilang kauri, kaya imbis na matakot o umatras, mas lalo silang naging mabangis. Maya-maya pa, nagsimula ng yumanig ng napakalakas ang buong bahay. Rinig na rinig nila ang malalakas na kalabog sa bawat poste sa ilalim na parabang sinusubukan ng mga nilalang na wasakin ang mismong pundasyon nito. Dahil sa matinding pagyanig, unti-unti nang nagkakasira ang mga gamit sa loob. Tuluyan na ring nawala ang mga pangontrang isinaboy nila kaninang hapon, kaya naman ramdam na nila ang dahan-dahang paglaho ng kanilang proteksyon. Ilang minuto pa ang lumipas. Nagpasya na sila na hindi na sila maaari pang manatili sa loob ng bahay. Kailangan na nilang lumabas dahil ikamamatay nilang lahat ang pagnanais nila roong manatili. Mabuti na lang, may nakahanda silang isang lihim na daanan para sa sitwasyong yon. Si Dulin ang nakaisip nito,
Kaya habang dumaraan sila rito, mangiyak-ngiyak sila roong nagpapasalamat. Paglabas nila ng bahay, kaagad na nagsaboy ng sabulag at panligaw ang mga kasama nilang antingero. Yon ang ginamit nilang paraan upang makalabas sila roon ng ligtas. At awa naman ng Diyos, ganun nga ang nangyari. Pero habang lumalayo sila, kitang-kita nila ang unti-unting pagguho ng bahay dahil sa pagkawala ng mga baguumo. Alam ng mga nilalang na wala na roon ang kanilang mga biktima at pakay, pero dahil sa matinding pagkabigo, yon ang napagbuntunan nila ng galit. Ilang minuto pa ang lumipas, nakarating sila sa bahay nila Roland. Doon na muna sila nagpahinga at nagpalipas ng magdamag. Kahit malayo na ito sa dalampasigan, buong gabi pa ring nagbantay ang mga antingero. Wala sa kanilang nahiga at walang segundo na binitawan nila ang kanilang mga sandata. Sa mga sumunod na araw, nagpasya ang mga ito na dalhin sa kanilang teritoryo sa gitna ng isla ang pamilya ng kapatid niya. Ilang araw ding nanatili doon si Roland hanggang sa mapagtanto niya na ligtas na ang mga ito. Makalipas ang ilang araw na pananatili ni Roland sa kuta ng mga antingero upang siguruhin ang kaligtasan ng kanyang kapatid at mga pamangkin, nagpasya na siyang magpaalam. Batid niya na nasa mabuting kamay at kalagayan na ang mga ito. Gustuhin man niya kasi roong magtagal pa, alam niya sa kanyang sarili na may mga obligasyon siyang naiwan sa bahay nila. Pagka-uwi niya, kaagad siyang naghanda para kunin ang kanilang ina at tuluyang lumipat sa ibang lugar malayo sa kanilang pinagtitirahan. At nang magawa niya ito, kailanmay hindi na siya muling bumalik bilang isang mangingisda. Ipinagbili niya ang kanyang bangka, mga lambat at mga kagamitan sa paninisid. Sa pamamagitan nito, tuluyan na niyang tinalikuran ang dagat na minsan ay bumuhay sa kanila, ngunit siya ring kumitil sa mga taong mahalaga sa kanya. Ayon sa kanya, ang malagim na trahedyang yon ay nag-iwan ng malalim na pilat sa kanyang pagkatao, isang habang buhay na pagsisisi sa mga panahong sinayang niya sa bisyo at isang masakit na paalala sa naging sakripisyo ng kanyang ama at ng kanyang bayaw. Sa paglipas ng mga taon, namuhay ng tahimik si Roland at ang kanilang pamilya. Itinoon niya ang kanyang sarili sa bukid sa pag-aalaga sa kanyang ina. Pilit na itinatama ang mga pagkakamali niya noong kanyang kabataan. Ngunit sa kabila ng payapa nilang buhay, hindi kailanman nawaglit sa kanyang isipan ang madilim na lihim ng katubigan. Ayon kay Roland, hanggang ngayon, sa tuwing umiihip ang malansang hangin na nagmumula sa laot at tuwing sumisinag ang kabilugan ng buwan sa kalangitan, tahimik na lamang siyang nagdarasal habang sinisigurong nakasara ang lahat ng pintuan at bintana. Sapagkat alam niya na kahit gaano pa sila kalayo sa madilim at maalat na kailaliman ng karagatan, patuloy na naghihintay sa kanila ang mga bago-umo.